Dumako po tayo sa bayan ng Bayambang dahil tatalakayin ng mga mambabatas at stakeholders ang nilalaman ng ordinansang Mandatory QRPH Digital Payments sa mga establishmento at transportasyon ngayong araw. Layo nitong isulong ang paggamit ng QRPH Digital Payments na binansagang Paleng QRPH program upang maging moderno, mabilis at ligtas ang transaksyon sa mga pamilihan. Bukod dito, 3 ordinansa patungkol sa streamlined requirements para sa business at special permits, odd-even scheme para sa mga tricycle at pagdaragdag ng tricycle franchise na layong mapaunlad ang kalakalan, transportasyon at sistema ng negosyo sa bayan ang tatalakayin. Pangungunahan ito ng Sangguniang Bayan Committee on Market, Trade and Industry at Transportation and Communication na naglalayong makuha ang opinyon at suhestyon ng publiko upang higit pang mapabuti ang implementasyon ng mga panukala. Samantala, hinihikayat ng Sangguniang Bayan ng mga residente, negosyante, operator at driver na dumalo sa nasabing public hearing upang bigyang kahalagahan ang boses ng mamamayan sa paghubog ng mga patakarang may direktang epekto sa komunidad. IFM News. IFM News. IFM News.